Hello guys, welcome sa ating YouTube channel ulit. Mag-unbox tayo ngayon ng JBL na Class A speaker. Tara na, simulan na natin. So ayan, buksan na natin. Nabili ko sa Shopee. Talagang 180 lang. 180 pesos. Bale, ito ay JBL Charge 3 mini. Ayan. JBL na Class A. Ayan, naka-bubble wrap siya. Maganda naman pagka-package. Ayan. Color na ay black. Black po yung nabili ko. Ayan guys, i-test natin mamaya kung gano'n siya kalakas. Ayan, kulay red yung box niya, pero ang kulay na binili ko ay black. Kaya buksan natin guys. Mamaya i-test natin. Ayan, meron siyang micro USB. Tapos ito na yung speaker natin. Bluetooth. Ayan, maganda siya. So, parang orig. So ayan, pwedeng USB. Ayan yung controller niya. Ayan, hindi masyadong pulido lang pagkuhan sa mga body niya. Ay, hindi pala. Mayroon palang power on sa likod. Hindi pala dyan. Nasa likod pala yung power on. Ayun, oh. Ayun. Hindi ko nakita. Ayun pala yung on-off niya. Ayun. Lakas, oh. Intro pa lang. Malakas na. Okay, connect natin sa cellphone ko. On natin yung Bluetooth. Wait lang, hanapin natin. Charge mini. So ayan na, connect na natin. Ayun. Ayan, try natin. Magpatugtog tayo ng sample. Oh, ang lakas ah. Kapul na yan. Pero yung speaker hindi pa. Palitan natin.
Approve. Bale, kaya niya yata ang continuous playing via Bluetooth 12 bars kasi 6K mAh. So yun lang po, salamat. God bless.